tapos malagad ka na ya. Kapal na gulis na akong. Sige po man. Ano ito? Ano ito oras na yan? Stress na. Papawain pa daw ano. Wala man ni Purman. Pare. Pagpadara kang Purman kay makibabayin. Manririp na ito na kayo. Barato lang ang sweldo 150. Kamu lagi ganyan. Tama padara. Tara tara pa mga. Yan nakita kayo dito mga kampay. Tuloy at mabalik. Kaya tabat-tayan ko sana babayi. Wapay kunda. Wapay lit kundirit na ako tinar. Para ni Sobra dito. Hindi rin mata kasawa. Yung tiga ganda 150 adlaw. Bahala na lagi. Pero magana mong kita. Yan pagpanar lagi na. Pangaturog kita. Pangaturog. Babalik pa rin. 2 hours later. Baka mga lurot at mga trabador adiyan na turas na linig. Mga turog din na liwat ng mga tao. Ang mga lurong at mga trabahador, linig at nagkadali. Dito ka mga lurong kay nangangaturog man ngayon ini. Trabaho, trabaho! Pinakakarabot kanina. Ikaw mga lurong ni... Trabaho ka mo, trabaho! Pwede pang mo narabaho ang pinagbabantay. Okay na yun, permit na lang ang pagbabantayan. Eh, ikaw mo nagigiyos kinuret din eh. Kaya na ito pagkuha natin yung bigat. Pagkakita mo nito. Tore bantay. Kaya naman nasa rin na Kanod tuwan. kita yan ni Purman. Sila mo na mga katugtuwan. Tore ko ito na. Tama ni Tapiso. Usara mo tayo. Nangatulog lang katalang mo yun. Tore pala din eh. Bantot sweldo. Mag-shin na lat 150. Mga tore klaro.